Hey guys, it's me, Sasay, and for today's video ay pag-uusapan natin ang tungkol sa cash on delivery sa Shopee. So bago yan ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at panoorin mo na rin yung aking how to shop on Shopee na video para mas lalong maintindihan mo. So, dumako na tayo sa video. Ano nga ba ang cash on delivery? So, sa Shopee, makikita mo yun kapag ka magka-cash out ka na or mag-check out ka na sa iyong mga napamili. At may nakalagay doon na options for payment. So, ang pipiliin mo ay cash on delivery dahil yun ang pinakamadali. Bakit? Dahil ang ibig sabihin ng cash on delivery ay saka mo babayaran yung item na binili mo sa Shopee kapag i-deliver na sa araw na yun. So, ibig sabihin ay makakapag-ipon ka pa ng pera para bayaran yun. Diba ganun? Tapos guys, cash on delivery ay yung courier ang pagbibigyan mo ng bayad mo at wala ng iba. Kung sino yung magdi-deliver ng order mo, siya lang yung pagbabayaran mo ng order mo at wala ng iba. Pagkatapos nun ay makiklear out na or magiging sold na, completed na yung order mo sa Shopee. So, ganun lang kadali. Thank you so much for watching and don't forget to please subscribe and like this video. At kung may tanong pa kayo, please comment down sa my comment section. Bye!